Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po ay magluluto tayo ng creamy pasta with chicken and white cream. Ayan po ang ating mga ingredients. First, pasta, chicken, ayan, cut cubes, and then onion and garlic, 2 Knorr cubes. Ito po, ang isang cubes ay ilalagay po natin dito pag papakuluan na natin ng ating pasta. And then, ito po ang ating ilalagay sa ating ingredients dito. And then, parsley, grated cheese, and 400, ayan, cooking creamy white cream. Ayan po, 200. So, dalawa po ang kailangan natin para mas masarap. And then, ground black pepper and salt. So, gagamit din po tayo ng cooking oil. Ayan. So, start na po tayong gumawa ng ating creamy pasta with chicken. Saka natin ilagay ang ating grated cheese.